Sabihin niyo po sa katabi niyo, you are looking blessed today. Sabihin mo. You are looking blessed today. Because you came. Thank you. God bless Sabihin mo, you will be blessed because you came. You will be blessed because you came. Kaya ka nasa church, hindi para humingi sa Panginoon. Amen. Alam na ni Lord ang pangailangan mo. Yes. Kahit hindi ka humingi, alam niya na. That's biblical. Amen. Alam na ni Lord. Kaya ka nasa church for a purpose. And do you know that you're so blessed? Mga anak, alam niyo ba na blessed kayo? Why? Because maraming tao, they don't even know who God is. But you have given the opportunity to serve Him. Not only to know Him. And it's a privilege to know Him and to serve Him well. Amen. To serve Him well. Tama? Amen. Hindi po basta-basta lang. Bakit ka lang mag-stand firm? Ang ating pong verse is ito. Basahin nga po natin sabay-sabay. Therefore, 1, 2, 3, go! Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Okay, please repeat after me. Stand firm. Stand firm. Isa pa, stand firm. Stand firm. Tapos yung sabi niya, always give yourselves fully. Always give yourself Isa fully. pa, always give yourself fully Always give yourself to fully the work of the Lord. to the work of the Isa Lord. pa, to the work of the Lord. To the work of the Lord. Tapos, because you know Because you know that your labor that your in the labor Lord. in the Lord Is is not in vain. Oh, nakita niyo? Si Paul ba? Si Paul po, kailangan niyo si Paul, tama? Amen. Si Paul, bago siya naging Paul, Saul muna. Yes. And si Saul, siya yung persecutor ng lahat ng mga Kristyano. At alam niyo po ba, kung yung mga panahon na yun, nandito na si Saul, pag nalaman niya na may church dito, tapos tayo lahat. Ganun po siya. Yes, true. Before he encountered Jesus on the way to Damascus, on the road to the way to Damascus, pag nabalitaan niyang, pag nabalitaan niya na Kristyano ka, pag nabalitaan niya may church dito, pupunta yan dito. May dalang warrant of arrest, lahat tayo huli. Yun si Saul, bago siya naging Paul. Now, nung na-encounter niya si Lord, he became Paul. And this is what he was saying to the church of Corinth. Sinasabi niya to. Hindi niya sinabing, punta kayo sa church, umupulang kayo dyan, maghintay kayo ng pagpapala. Meron ba sinabi niya? So, bakit po sinasabi niyang stand firm? Kasi meron kang gagawin. Kailangan kang manatili na matatag. Pag sinabing stand firm, manatili kang matatag. Unshakable. Why? Because let nothing move you. Dapat yung hindrances, problema, trabaho, asawa, pamilya, it will not hinder you in serving the Lord. Amen. You need to stand firm. Right? Mismo pamilya mo sometimes, asawa mo, syota mo, boyfriend mo, girlfriend mo, pipigilan ka mag-church. Tama po ba? Tama ba? At doon tayo nasishaken sometimes. Pagkatapos sabi niya, always, and sabihin palagi, ibigay mo rin yung sarili mo. Sabi, 99% ba o fully? Fully. Fully what? To the work. So, ibig sabihin mga anak, God has called you because there is a purpose. Alam ni Paul yun. Alam niya. Kasi before he became Paul, siya persecutor ng mga believer ni Lord. So, alam niya, itong mga to, kaya kailangan i-persecute to, kaya kailangan ikulong to, kasi magpapasabog ng Christianity to. Kasi si Jesus na sinusunod nila. Yung Roman belief, no po? Yung mga churches ng panahon na yun, nawawala na yung mga tao. Sumusunod na kay Jesus. Kaya pinapersecute niya sila lahat. Kaya nung naging believer siya, sabi niya, always give yourself fully to the work of the Lord because you know that your labor in the Lord is not in vain. Meaning, kung naghahanap ka ng blessing, naghahanap ka ng pagpapala, stand firm. Amen. And continually work in the kingdom of God. Kaya po sabi natin, stand firm. Magpakatatag ka, sabi sa katabi mo, stand firm. Stand firm. Laksan mo, sabi mo, stand firm. Stand firm. Okay? At kaya po, so many Christians ang hindi tumatagal.
Alam niyo kung bakit? Sabi kanina nung kanta, hindi na raw dapat nagbabackslide ng Kristiyano, tama? Dapat wala na talagang backslide. Now, bakit maraming Christian tumanggap kay Lord 2 months, 3 months, 6 months, 8 months na wala? Sometimes nga, dadalhin mo rito, busy. Pastor, pa-pray naman, wala akong word. Pinag-pray. Bumalik kasi wala pa eh. No? Pinag-pray na naman. Naku, bumalik uli kasi wala pa. Pero ikatatlong linggo, hinahanap na ni Pastor. Sister, where are you? Oh, Pastor, because I find a job already. Busy na. I am very busy na. Pahinga ko na yung Sabado, hindi na ako makabangon ng umaga. Tulog na lang muna ako, Pastor. Kita nyo, pag may kailangan, nasa church. Pag wala na. Kasi wrong mindset. Savior lang ba? Kaya ka nasa church because God has called you to do something. Amen. At kapag ikaw naando sa tinatawag na labor in the Lord, it's not in vain. Lahat ng kailangan mo, ibibigay niya. But you need to work hard for His kingdom. Amen. Amen? Amen ba? At kapag po tayo nagse-celebrate ng anniversary, meron tayong ipinasasalamatan. Yung meron kang work na gagawin. So, kaya po ang mga tao sa church hindi nagtatagal kasi nasa church sila, puro blessing lang. Hindi nila alam na there is some work to do. Jesus went up on the mountainside and called to Him those He wanted and they came to Him. Sabi mo sa katabi mo, wanted ka kay Lord. Sa mga first-timer, sabihin mo, matagal ka na hinahanap ni Lord. Buti na lang, dumating ka ngayon. Amen. Hindi na kailangan na ikaw ay graduate ng Bible School para magamit ni Lord. Amen po ba? Amen. Yung desire mo lang, sabi mo nga, desire. Desire. Yung desire mo mag-stand firm in the midst of troubles and difficulties in life. Tama? So, paano tayo gagamitin ni Lord? Paano? Because of your desire. You need to stand firm. Tama? We all know that from John 3:16 and 17, God knows His position. He has a mission. And what's the mission? To save humankind. Amen. Lahat ng tao sa mundo. Hindi lang Pilipino, hindi lang mga tiga-sipa. Tama? Amen. Maligtas, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanungin ko kayo, sino rito gusto makarating sa langit? Taas ang kamay. Amen. Ang church, nandito lang, langit pa. Church, hindi mo Lapit-lapit nga eh. Dalawang hakbang lang eh. Hindi mo makapunta Ayun ba, eh. napakalayo. Pero sa langit gustong puntahan. Alam niyo ba na sobrang layo ng langit? Ngayon, gusto mo makarating ng langit, may gagawin ka. Sabi sa katabi mo, may gagawin ka. Hindi basta-basta yun. Okay? Maraming tao, sabi nga ng mga kasama ko rito, lagi namin sinasabi sa church yan, maraming mga Kristyano, Buda-Buda. Ano yun? Kunyari ang Christian, kunyari ang langit din yun, maniwala ka sa akin. Tama? Kaya lagi namin sinasabi, ang Kristyano dapat na mabagong buhay. Yung transform life that will serve the Lord in the church kung saan kayo ilagay ni Lord. Tama? Now, sa mga first-timer, dapat mo magpasalamat kayo. Kasi dito kayo dinala. Amen. Amen. Pwede namang manood na lang kayo ng sine. Tama? Pwede namang mamasyal tayo sa park. Ang init yata ngayon, no? Dito Pero mas mainit mainit na sa eh. hell. Alam niyo ba? Tama? Kaya mas maganda dito ka dinala, magpasalamat ka. At huwag niyong kalilimutan, lagi ko po sinasabi sa church to, whoever introduced Jesus to you, don't ever forget him or her. Amen. Always praise for those people na ginamit ni Lord for you. Tama? So dito, pinag-usapan natin, ito na, nakita natin na meron pong plano si Lord, kaya ka nandito, hinanap ka niya. Ito sabi ko, He appointed 12 that they might be with Him and that He might send them out to preach. Meron talagang plano eh. Mag-share ng gospel. Invite yung mga tao. Talagang po may dalawang calling tayo sa buhay na po. Two major callings na meron tayo. Ang una po, to walk
with God. Sabi mo nga, walk with God. Walk with God. So, nung nakakilala kay Lord, tumanggap ka kay Lord, you are now walking in faith with God. Kaya ka nandito lagi, kaya ka nandito every weekend because you're walking now with God. Nakilala mo na si Lord, napagpala ka, naging music team ka, kumakanta ka na, tumutugtog ka pa, na-bless ka, now you are now walking with God. Tama? Now, ang pangalawang calling po natin mga anak is to work with God. Amen. Ano yung pangalawa? Work with God. Sabi mo, to work with God. Work with So, yung iyong pananampalataya, may kasama working. Amen. Walk the talk. Ngayon, kaya po si Jesus, nung tumawag siya ng 12 disciples, talaga po nga requirements niya, dalawa lang. Come and follow me. Tama po ba? Amen. Amen. Narinig niyo ba yun? Amen. Ang sabi niya sa mga disciples, come and follow me. Now, maraming Kristiyano, listen to this. They're just coming, they're not following. They're just coming. O, andyan lahat kayo. Wow, praise God. Present. Pero yung following, meron ba? Eh sabi ni Lord sa Matthew 28, the greatest commission of Jesus in the Bible, go therefore and make disciples of all nations. Baptizing them. Pag sinabing all nations, it's a commandment of a commission of God to all Christians. Ibig sabihin nun, malaki ang church yun, all nations. And we are in this place where we can meet all nations. Do you believe that? Grabe, napakaraming Pilipino na hindi pa kilala si Lord. True. Nagcha-church lang. Siya narating na sa Zimbabwe. Dami mong Pilipinong ganyan. Zimbabwe. Zimbabwe ilang. Sana ikaw hindi na ganon. Dapat may ginagawa na tayo kay Lord. Amen? So, may dalawang calling ka. Walk with God in your faith and work with God in your faith. Yung iyong pagkakaupo dyan, talaga po may purpose, kaya kailangan mag-stand firm ka. Now, ang kabaliktaran nito, bakit po marami hindi nag-stand firm? Kasi po, maraming nagkukwit. Alam nyo ba na, stand firm because there is dangers in quitting? Pag umayaw ka na sa gawain ng Panginoon, may danger yan. What's the dangers? Dangers of quitting to work with God. Mga anak, ito yung gusto ko sabihin sa inyo, quickly, no po? Ako po, nag-quit ako mag-smoke, nag-quit ako maging womanizer, nag-quit ako mag-drink, nag-quit ako sa mga barkada, sa wild vision. Wala pong problema yon. Pero yung mag-quit ka in working with God, malaking problema. Dapat po, dire-diretso tayo, consistency. Para po yung church lumago. Bisa may mga pastor, sabi nila, Lord, ikaw ang gumalaw sa church. Lord, ikaw. Bakit si Lord ang gagalaw? Sabi ni Lord, bakit ako gagalaw dyan? Nagpapako na nga ako kung pag-gagalaw. Kayo gagalaw. Tama. Totoo yun. Mali yung prayer, tama ba? Panginoon, tulungan mo kami. Dalhin mo kami sa mga tao, sa mga lugar. Hindi yung Lord, ikaw ang gumalaw. Sabi ni Lord, grabe naman, nagpapako na nga ako, anak, eh, ako pa rin gagalaw dyan. Ako pa rin mag-i-invite. Siya na nga nagpapako, siya pa gagalaw. Nakuha niyo ba sinasabi ko mga anak? Amen. Meron po tayong gagawin. At yung quitting with working to God, with God, is napaka-danger po niya. Ano yung mga danger? Quitting is not a kingdom virtue. Tandaan niyo ha, pag ikaw nag-quit, hindi po kingdom virtue yan. Kaya kailangan, we are standing firm in our calling. Amen. In our assignment, in our purpose in life. So lahat lang daw ng nag-stand firm, tumagal, hanggang wagas, ligtas. Sila lang makakarating sa karya ng Diyos. Amen. Tandaan niyo, sabi po ng Matthew 7:21, not everyone who calls me Lord, Lord, Yes. will enter the kingdom of heaven. True. Those only who follow the will of my Father in heaven. So yun lang sumusunod sa gusto ng Diyos na mangyari sa buhay niya. Tama? Amen po ba? Narinig niyo po ako? Ito, mga anak, kapag kayo umatras sa calling ni Lord, hindi kayo nagtrabaho, yung blessing na gusto mo mangyari, hindi po mangyayari. At kung sabihin na hindi ka qualified, qualified ka, you are more than qualified. True. Tandaan niyo, God will not call a qualified person, but He will qualify the call. Yung mga taong tinawag niya, ikaw qualified niya. Amen.
Kung susunod ka, may blessing. Kung hindi ka susunod, may curse. So, kaya po maraming Kristiyano, hindi maka-move. Kasi po nasa church lang, wala namang ginagawa. Yun ang katotohanan. Do you believe me? Yes. Kapag po ibinigay nyo ang lakas, sabi kanina ng worship leader, yung katawang lupa mo, tama? Ibigay mo lahat kay Lord. In service of Him, then you will see slowly how the Lord will transfer your life from wickedness to holiness. Amen. From darkness to light. Sino rito naghahangad ng kayamanan? Taas ang kamay. Hallelujah. Amen. Ay, huwag kayo mga plastic, ha? Amen. Kaya pa, be honest. Magpapahuli pastor. Sino may ayaw? Kung ayaw nyo ng kayamanan, bigyan nyo sa akin. Kaya pa. Dito lang kami. Grabe, mga plastic. Wala talaga ng taas. Yun ang pinakamalaking kasinungalingan narinig ko. O, tanong ko ulit kayo, sino gusto ng kayamanan? Amen. O, yan, ganyan. Lahat naman tayo gusto natin yan. Pero huwag mong unahin yung kayamanan na kapag merong gawain, unahin mo yung kayamanan. Process ba? Unahin mo muna yung gawain. Because siya yung source ng blessing. Habol ka ng habol sa blessing, siya naman yung blesser. Oh. Kaya kapag ikaw nawala, panay kayamanan lang nasa iyo, naku, meron kang guilty feeling dyan. Kasi one day, hanapin mo si Lord sa buhay mo. True. Kasi ang puso natin may butas. May butas yan. Ang magpupuno si Jesus lang, wala na iba pa. Tingnan nyo nga, mayayaman yun, di makatulog eh. Oh, ang ganda ng kwarto, air condition, ang ganda ng bahay. Hindi makatulog. Bakit? May insomnia eh. So, kailangan niya pa rin si Lord, tama? Tama. Maraming mayayaman nagsusuicide, nagpapakamatay, lubog sa drugs kasi hindi nila makita yung happiness at joy. Si Lord lang magpupuno nun. Pero, do you believe me? If I will say na mas magandang nagsiserve ka na mayaman ka pa, tama? Tama. Tama ba? Tama. Oh, yung nagsiserve ka, tapos mayaman ka pa, yun ang maganda. Oh, hindi naman pera-pera to, don't think like that, ha? Mayayamanin ni Lord yan, tulungan niyo lumaki yung simbahan. Tama? Kailangan ma-fulfill yung calling niya sa pastor. Kailangan mangyari yun. At wala yung matutulong doon, hindi kayo. Mahalin niyo yung pastor niya. Tama? So, discipleship po. Makaka-stand firm ka kung nagdi-discipleship ka. Malalagpasan mo lahat yung trials and difficulties if you are disciple yourself. Once ang tao din ng disciple, immature yan. Mapagsabihan lang, left the group na yan, left the church. Tama? Kaya lagi sinasabi sa church, madaling magbago ng church kaysa magbago ng buhay. True. Tama ba? Lagi ko po sinasabi yan. Kaya po discipleship pa kailangan para mature ang mga tao. Hindi mature sa mukha, mature sa pananampalataya. Tama? And come and take up the cross and follow me. Alam niyo ba itong come, take up the cross and follow me? Yan po yung sinasabi ni Lord sa ating lahat. Na dahil may gagawin ka, yung cross, pasan-pasan mo yan. Hindi pinatatato, hindi ginagawang pendant. Pinapasan ng cross. Amen. Tama ba? Amen. So pag sinabing, take up your cross and follow me, talagang tayo mga Kristyano, dadaan sa pagsubok. Dadaan sa apoy. Hindi pwedeng bibitaw ka agad. Lagi ko sinasabi, the bigger the testing is, the bigger the blessing is. Amen. Mas malaking blessing, mas malaking testing ang dadaanan mo. Tama? Yung iba, konting testing pa lang, ayawan na. Ang unang binibitawan, church, basta hindi mo na makapagsimba, bakit ang dami mong problema? Mali na naman. The more na marami kang problema, the more na nasa church ka. Basta hindi mo na makakatid, hindi mo na makatugtog, ha? Bakit? Wala na akong trabaho eh. The more na wala ng trabaho, the more na tumugtog ka. Minsan, mawawala ka lang. Oh. Kasi may pinagdadaan ng problema. Pagkakapatid sabi ni Lord, take up your cross and follow Him.
Number 3, you will suffer shame. Naku, nakakahiya. Magtaka mo, dati kang tumutugtog, dati kang worship leader, tapos bigla kang nawala. Uy, di ba si sister yun, yung worship leader? Ano nakita sa'yo? Madaling araw ka dati umuwi, galing gawain, madaling araw, galing bar na. Oh. May mga ganyan. Totoo yan. At alam niyo po ba kung babalikan mo yung dati mong buhay? Ako dati ganyan kami. Yan, yung tatlong yan, ganyan yan. Mana sa akin yung mga yan. Manginginom na, babaero pa. Diyos ko po. Sobrang gulo ng buhay. Babalikan pa ba kayo sa buhay na gano'n? Hindi na. Nakakahiya. Tama? Sometimes kaya hindi tayo makapag-invite eh. Kung may tanggero sa flat niyo. Pag Sabado na nandito Masasampal ka, ka na agad eh. amen ka, alive ka. Kaya pa. Tapos pag uwi naman sa flat, ikaw ba yung tanggero? Ikaw ba yung pinakamalakas magmura? Hindi tayo makapag-invite. Totoo yun. Amen ba? Amen. Kaya ka nahirapan mag-invite, gano'n. Tama? Pag sinabi born again, kahit na wala ka sa church, born again ka. Amen. Kahit umuwi ka ng Pilipinas, born again ka. Amen. Iba naman pag uwi, parang nagta-time out ng time card sa airport. O, time out po ng Christianity. Wala naman si pastor. Wala yung mga tropa. Wala yung mga kapatiran. Pilipinas tayo. Balik tayo sa dating buhay. Inom-inom lang pag may time. May budget pa. Pag wala na. Magawa kayo sa kaluhan niya. Pag naubos na, wala na. Balik Tayo na. eh. Balik na sa Panginoon. Relate na. Pag nandito ka, mga Facebook mo, nasa church ka, kumakanta, no? Nasaan ka na? Ako, worship leader ako na eh. Kumilala kayo kay Lord, kilalanin niyo si Lord. Ako pag uwi, napadaan ng duty free. Nakakita yung limang, ano yung sulit na alak na, nakalimutan ko. Limang black label. Alam na alam eh. Grabe, may kasama ng payong sa kabag, ang mura. Ako, bibili ka ngayon, no? Pag uwi mo, nakita ng tatay mo, nanay mo, asawa mo, mga kapatid mo, inuman na kayo. Paano mo madadala kay Lord? Di ba kayo? Pag nandito ka Christian ka, pag uwi mo, pati ganun ginagawa mo. Akala mo, makakarating ka ng langit, no? Tingin mo lang yun. Kahit na abutin ka rito ng buong buhay mo, kung ganun ang buhay mo, hindi ka makakarating na. Nagsasayang ka lang. True. Not everyone who are in the church will be saved. Totoo yan. Unless magkaroon ng total transformation ng buhay mo, then doon ka palang makasigurado. Diba? Kaya, born again ang tawag. How many of you will testify to the goodness and faithfulness of God sa buhay natin? Amen. Naramdaman nyo na, di ba? Yes. So, ipagpatuloy mo na 100%. Yung kahit nasaan ka, nakinood ka, hindi mo pwede pag nakatalikod si pastor, wala na. Amen. Amen po ba? Hindi ko po alam kung ano yung mga trabaho nyo, hindi ko alam kung saan kayo nagtatrabaho. Pero kung dapat, doon sa trabaho nyo, sa workplace, sa flat nyo, nakikita na Christian tayo. Amen. No? Kaya po maraming din nakaka-stand firm kasi buhay nila dito lang sa loob umiikot, paglabas, wala na. Kaya pag dumating ang problema, wala. Bagsak. Kasi yung foundation ng hina. Alam mo po yung buhay na naiwan mo na, huwag mo nang balikan. Amen. Sabi mo sa katabi mo, magbago na tayo. Sabi mo. Bago na tayo. Bago na tayo. Bago na Kapag ikaw nag-quit, hindi ka nag-stand firm, babalik ka sa old life mo, talo ka ron. Kasi po ang church, dire-diretso kahit mawala ka. Dire-diretso lang ang church, so you need to stand firm. Whatever the situation is. Pag ikaw na kay Lord na, pag bumalik ka pa, magiging bad example ka. Uy, si Pastor Bob, di ba pastor yan? No? Pag yun nandun na naman, nagiinom-inom na naman. Bad example. katisuran. Kaya maraming Kristyano nasisira. Alam mo, sabihin mo lang, para mabago yung katabi mo, ikaw muna magbago. Amen. Kasi hindi mababago yun unless nagbago ka. Totoo yun. Kasi Living tayo, testimony hindi ba? natin lagi magbago yung kaibigan natin. Hindi magbabago yun, ikaw muna magbago. True. You need to have a change of heart first.
before everybody around you will have a change of heart. Alam ni Lord kung sino yung totoo, hindi. Tama. Alam niyo, nandito tayo, ulitin ko ulit. Listen to me, look at me everybody. We are looking for a greener pasture. Ang kailangan natin, maging maayos ang buhay natin. Si Lord lang ang sikreto. Amen. Amen. Baguhin mo yung buhay mo according to God's will. Huwag kang magsasama sa mga good people at sa mga right people. Iwanan mo yung mga good. Ako, iniwan ko na yung mga good. 2003 pa. Iniwan ko na yung mga good. Sumama ako sa mga right. Amen. Ang dami ko na-realize, sumama ako sa mga Huwag right. sa kaliwa. Alam mo na yan? Pag magbabakasyon ako, uwi ako ng Pilipinas, grabe. Lahat ng inipon ko, inuman dito, inuman doon. Pag wala na, wala maghahatid sa airport sa'yo. Doon dumating ka lahat, susundo, 2 jeep. Pag uwi mo, pag pabalik ka na rito, ikaw na lang mag-isa. Kasi wala na eh. Tapos pagbalik mo rito, magtatrabaho ka na naman 2 taon. Pag uwi mo, gano'n na naman. Realidad. Hindi, totoo yun. Naisip niya, Totoo yun. buti na lang si Lord, napakabuti. Talaga nagpakilala siya sa atin, tama? So sa halip na mag-invest ka ron sa inuman, no, may invest sa taas. Oh. Dapat po totally transform na tayo. Kaya maraming hindi tumatagal sa church. Yung salitang stand firm na yan. O paano? Nasa church pag Sabado, pag ibang araw, wala na, nakaalagwa na. Kaya pag tumama ang problema, yung pananampalataya gumagano, no? Wala na, bitawan na. Nawala ng trabaho, nawala na. Paano? Naghahanap ng trabaho. And seek ye first the kingdom of God. Amen. Tama? Kaya tagilid ng pananampalataya, hindi makatagal. Amen? Ayun, no, you will lose the presence of God. Ito yung pinakamabigat sa lahat kapag hindi ka nanatili. Yung presensya ng Diyos, yan ang pinaka-importante. Kapag nawala ang presensya ng Diyos sa'yo, tapos na. Alam niyo ba si Samson? Then she called, Samson, the Philistines are upon you. He awoke from his sleep and dawned, I got out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him. Sometimes, alam nyo, tayo mga Kristyano, akala natin kasama po si Lord. Pero hindi mo alam, wala na. Akala mo lang kasama mo pa, pero hindi mo alam, wala na. Paano? Nasanay ka na doon sa buhay na nasa church pag Sabado, pag ibang araw, iba na yung ginagawa. Hindi, pastor, nag-church naman ako. Oo nga, nag-church ka. Pero pag labas mo ng church, ano ginagawa mo? Baka yung presensya ng Diyos wala na sa buhay mo, akala mo lang nandun pa. Oh. Discipline came from the word, disciple. Amen. Discipleship, yung disiplina talaga. Sabi ko din point ko. Alam nyo, sabi ko po sa inyo, nakakilala ko kay Lord 2002 sa Dubai. Ang buhay ko po, sobrang gulo. Ako po is isang asawa na walang pakialam sa asawa. Basta ang gusto ko lang, yung gusto ko. Pag masaya ako doon sa isang bagay na yung gagawin ko, I don't care kung masasaktan ang asawa ko. I don't care. Ako yun. Kasi po maaga kami nag-asawa. 18 pa lang po, nag-asawa na kami. Ni Pastor Alex. Maaga po. Sigulang na banda po kasi ako, drummer ako sa church. Nung pumasok ako, nasa church ako, drummer agad. Ako. Pero it happened in 2002, nakilala ko si Lord. Pero before nun, sobrang gulo ng buhay namin. Tapos dumating yung time na, dumating yung word of God sa akin, kasi yung misis ko po buntis. May tumira doon sa bahay na Kristyano. Nagsabi sa akin, wag na wag ko raw ipabaptize yung bata. Kasi hindi naman ito binabaptize, kailangan dinededicate. Ito po nagsimula. When he gave me the Bible and I read those verses na si Jesus pala hindi binabtize, doon po nagsimula. Then nasa church na po ako, tumutugtog na ako dyan, 6 months na, may dumating na babae, ang ganda, first timer. Ligunin yun. Mga anak, hindi ko sabi sa inyo. Head turner yun. May anak na isa yun, iniwan ng boyfriend niya na buntis lang.
na-invite sa church. Nagpakarinig pa sa akin. Eh, weakness ko, babae talaga. Yun ang weakness ko eh. Alam niyo ba ang kalaban? Para hatakin ka pabalik. Doon ka sa weakness mo. Yes. At yung temptation nagsisimula kapag pumatol ka. Yo. Pag hindi ka pumapatol, kahit maghubad ka dyan, okay lang. Pero pag pinatulan mo na, yun ang Yes, kasalanan. kasalanan. 6 months pa lang po ako sa church nung pag-ganong-ganong pa ako sa faith ko. Hindi ako sa drums, pero umiinom pa rin ako patago. Kahit sa asawa ko, tinatago ko. Ang misis ko po, bago may kansal, ano po yun? Jehovah's Witnesses. Kaya nung naging Roman Catholic kami, nung kinasal kami, parang iniwan niya yung faith niya, no? Tapos na born again kami, iniwan niya na naman. So, dito siya. Kaya po nauna ako lumalim sa kanya bago siya. Pero po, yung time na yun, na nagloko ulit ako, nagloko ako Inubaran po ako ni Lord, para akong pinatulan ng isang kamay. Nung nabisto si church, na meron akong ginagawang gano'n, may relasyon pala kang mga kapatid. At yung asawa ko po, yun yung isang bagay na hindi ko makakalimutan. At pinagsisiyahan ko ng todo-todo. Yung asawa ko po, nakita ko paano ko nagdusa ng todo-todo ng mga time na yun. Kasi akala niya na bago na ako, hindi ko pala. Yun yung isang bagay na pinagsisiyahan ko ng so much ang buhay ko. At nung bumalik po ako, kasi pauwi ako ng Pilipinas noon, takot iniwan ko yung bahay namin Sobrang gulo. Dahil nung pauwi ako ng Pilipinas, may binigay na letter yung babae, tinira ko pa sa akin, hindi niya alam, may space pa namin. Makita niyo kung gano'n kagulo yun. Sabi ko, baka hindi sa bahay, tawagan mo yung number ng misis ko. Kunyari naghahanap ka, kunyari hindi ko alam, parang kasama tayo sa flat. Grabe, no? Nakita niyo yung kademonyon ko dati. Salamat sa Diyos, napakabuti ng Diyos, tama? Amen. Amen. Doon ko pa itigil. At alam niyo po ba, nung pauwi ako noon, naliligo ako, nagbibisa ako, may binigay na letter. Sabi, ate, pakibigay para po kay kuya, ibigay niyo doon sa tatay ko pag-uwi, pakipost na lang doon. Eh, mga babae, nalakas ng instinct niya. Tama? May nagsabi sa kanya, buksan mo yan, basahin mo yun naman. So yung mga isinulat niya rin sa letter na yun, may plano siya. Parang kasama ako, hindi ko plano yun, siya na may gusto. Pero parang nakalagay doon, ang dami namin plano. Pero totoo lang, hindi kasama sa plano yun. Nakakita ng asawa na nagsimulat. So, yun po yung, sino sa inyo yung umuwi ng Pilipinas, sumakay ng aeroplano, na hindi mo namalaya, nasa Pilipinas ka na? Ako yun. Hindi ko pwede hindi umuwi kasi may flight ako inahabol. Doon ako nabisto. Mata mo yung sobrang gulo ng bahay, iiwan mo. Pag naalala ko palagi yun, naiiyak po ako lagi. Sa encounter namin sinasabi yun. Kasi may part doon na inner healing na nagtuturo yung asawa ko. Kaya kung bistado ako lagi kung nag-encounter. Laglagan yun, nilalaglag ako ng misis ko roon. Pero bandang ulit, binabawi niya. Kasi po, change man na tayo, born again na tayo. Unless ang Panginoon, isurrender mo talaga 100%, hindi siya titigil Gagawa siya ng paraan. At yung paraan na yung ginawa niya para matigil yung kalawakan ko. Para matigil. Isang bagyo yun na dumating sa buhay ko na may gawa Diyos para matigil. Sometimes may ako bagyo na dumarating sa buhay mo para lang tawagin ka ni Lord pabalik. Sometimes kailangan matanggal ka ng trabaho para lang bumalik ka sa Kanya. Kailangan mamatayan ka pa para lang bumalik ka sa Kanya. Para makuha yung attention mo. At yung time na yun, nung bumalik ako rito, kinat ko yung vacation ko, nung pagbalik ko, umarap ako sa church. Sa music team, sa church, sa leadership, sa kongregasyon, bigyan ako ng tawad. Hindi naman hindi. Di ba? Bakit? Pride. Pwede ko sabi sa miss ko, Mami, 6 months pa lang tayo dyan. Dito na lang tayo ng church. Patawarin mo na ako. Naging na lang tayo. Nakakaya naman dyan. Yung ginawa ko, mabubulgar ng todo-todo. Hindi pa ako napatawaran. Pero kung di ko ginawa, umarap ako sa church.
Bigyan ko ng tawad. Sinabi ko kay Lord, Lord, salamat. Ginisip mo ako pabalik. At simula nun, sinurrender ko yung buong buhay ko kay Lord. Kaya niya sabi ni Pastor, 2017 po, nang nawalan ako ng trabaho. Alam niyo po ba, dumating ako rito sa Abu Dhabi, sa Dubai muna po. Security guard po ako. Hindi po ako nakatapos sa high school kasi yung araw ako nag-asawa. Hindi po ako nakagraduate, nakatuntong ng college. Napasama ako sa banda, sabi ko mag-aaral, din nag-aaral. Na nagpunta yung asawa ko rito, sinabi ng auntie niya na hindi ko alam, sinundan ko. Sa bahay po siya tatrabaho nung dumating. Sumunod ako sa kanya, nag-apply ako security guard. Ang sweldo pinirmahan ko, 2,500. Pagdating ko rito, 950 lang ang ibinigay. Then, ang gulo ng buhay namin, sobrang gulo, iniwan ako, nagkabalikan kami, tapos nang babae na naman ako. Isipin mo yung trabaho ko, 950 lang ang sweldo. Alam niyo po ba, kaya ang lakas ko doon magsabi sa inyo na unahin mo si Lord, doon po gumanda ng gumanda ng gumanda ng gumanda ng buhay ko. From 950 grams, may ginamit si Lord, kaya inuman ko pa, Indiano. Natuto ako mag-tithes 2003. Nung nagbasa po ako ng Bible, nakita ko yung tithing, pinag-aralan ko yan 2003. Nagkaroon ko ng salvation 2002, nakilala ko si Lord. Simula 2003 hanggang ngayon, ang tithing hindi tumitigil sa akin. Pag sinabing pera dumating, 10% na kay Lord lang. Nakarating po ako sa isang trabaho na hindi ko kalain, makukuha ko. Nag-apply ako security guard sa Zion University. Sino nakakalam ng Zion University rito? Ayan. Pioneer ako niya sa Dubai. Nakaiload na ako nun. 3 buwan na ako nagtatights. 3 buwan na. Hinamon ko si Lord, Lord, simula ngayon yung tithing ko, libyan sa'yo. Ang nasweldo ko 950. Magkano 10%? 95. Binibigay ko 100 every month. Galing sa sweldo ko. Alam mo, kunin ko pa yung 5 dirhams. Mas po, 950 lang. Dapat 95 lang. Masukli pa ako. Ano ba? So, 100 ibibigay niya. Nung napag-aralan ko yung tithing. Pagdating po ng 3 buwan, ang hamon ko kay Lord, Lord, bisyo, babae, anak, sigarilyo. Simula ngayon, titigil ko na. Iwanan ko na yan. Susurrender ko na lang sa'yo. Ang tax ko, bibigay ko. Sweldo ng business ko. Yung plan namin kumikita, yung 10% no? Diyan pa lang kayo ka. Nagkakarli pa ako yung 10% yan. Hindi lahat yan. Isa lang gusto ko, Lord. Hinahamon kita, magpakilala ka sa akin. After 3 months, nagpakilala. Nag-apply ako security guard sa Zion University. Opening pa lang ang Zion University sa Dubai. Natanggap ako. Office assistant. From 950, 4,800 na sweldo. Yung security guard na walang day off, 12 hours a day, 7 days a week. Yan trabaho security guard na for 14 years. Biglang naging 2 araw at day off. Dahil government university yun. Pagkatapos, 5 days a week lang. Tapos, 8 to 5 lang ang pasok. Pero, ang laki muna ng testing. Pinutulan niya muna ako ng kamay dahil kailangan ko muna lumuhod sa church at humingi ng tawad sa lahat ng kasalanan ko. Kung hindi ko ginawa yun, hindi tayo magkaroon yan. Na-promote. Alam niyo ba, last promotion ko? 2015. Ano niyo ba na? Administration and Finance Officer. 15,800 na sweldo, may 3 bedroom na accommodation. Yun ang huling trabaho ko sa Zion University. And I will tell you,
bago mo narating yung ganung sweldo, bago mo narating yung ganung posisyon, it took me a lot of difficulties and trials as a Christian. Itong salitang to, napatunayan ko maraming beses yan. Kung hindi ka mag-stand firm sa paniniwala mo, hindi tatatag ang buhay mo. Amen. Sino pastor, high school graduate, Administration and Finance Officer ng Zion University. Ang huling promotion ko, dinala ko sa Abu Dhabi. Kaya magkakaroon tayo ngayon. And then I started the church, tulong ni Lord, dito sa Abu Dhabi. I was 2 years pastor pa lang. No? Ako po is napunta ng Abu Dhabi. Amen? Amen. Yung stand for mga anak, natanda rin palagi, marami kang dadaan ng difficulties at problema sa buhay. Pero you need to stand firm. Bago ka makarating sa promised land mo, kagaya ng mga Israelites, 40 years sila sa wilderness. Amen? Ngayon, kung hindi ka pa nakakarating sa promised land mo, I will tell you, you need to stand firm. Amen. Diyan ko naranasan na nawalan ako ng trabaho, pero si Lord, buhay na buhay kami. Simula 2017, pinalitan ako ng lokal. Kasi prayer ko yun. Yung dalawang tiga-finance nag-resign, ibinigay yung trabaho sa akin. Siyempre, paano makakayanin yun? Graduate sila ng accounts ako, hindi. Nasa finance ako, nakaprogram yung ginagawa ko. Sila yung nagko-complete talaga ng lahat. Ako program, entry lang ng entry. Pero yung pera, dumadaan lahat sa akin. Dumating yung time na nag-resign. Yung trabaho, inuwi ko na sa bahay. High school graduate lang ako. Paano ko tatrabahoin lahat to? Sabi ko, Mami, mag-pray tayo. Bigyan ako ni Lord ng time. Kasi Friday na naman, magtuturo na naman sa church. Hindi ko na mabuksan yung Bible. Kasi pagdating ko sa bahay, trabaho, pag-uwi ko, pagpasok ko trabaho, pag-uwi ko ulit kinabukasan, trabaho na naman. Wala na akong time to read the Word of God. Nahihirapan ako magturo. Then sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng time. Mami, mag-pray tayo, bigyan niyo ako ng time. Sabi sa mga ni Lord. Then dumating yung time na tinawagan ako ng HR, papalitan ako ng lokal. Localization, devaratization program. Tinamaan ako kasi nakadasweldo ko na eh. 15,800, 3-bedroom accommodation, grabe pan-lokal na yun. Tinanggal ako roon. Pag-uwi ko ng bahay, mami, wala na akong trabaho, nakatapos na lang. Ha? Paano tayo yun? Hindi ko pa alam mo yun. Pero alam mo, hindi tayo papayanin ko yun. Isipin mo, 15,800 tinanggalan ka ni Lord, may 3-bedroom ka pa, saan ka pupunta? Pwede ba ako mag-apply sa McDonald's ng finance officer? Hindi pa pwede. Balik ako sa security guard. Kasi pag tingnan mo yung CV ko, security guard yan! Tama? Oo. Paano ka apply ng finance officer sa ibang lugar? Kasi security guard yung business. Yung akin na CV. Lahat yung galaw ni Lord. Eh syempre, tighter ka. Bakit ka pabayaan ni Lord? Amen. Simula 2003, hindi ako nag-tax ng 10%, laging more than. Nung naging 4,800 sweldo ko, hindi 480, 500. Nung naging 7,800, 800. Nung naging 8,500, 900, hindi 850. Laging sobra. Nung naging 10,200, hindi 1,020. 1,200 ang binibigay ko. Sabi ng misis ko nung araw na yun, Dad, di ba dapat 1,020 lang? Halika rito, halika. Sandali, Mami. Nung 950 sweldo ko, magkano binibigay natin? 100. Magkano kilo sa'yo? 850. Okay. Ngayon, magkano sweldo ko? 10,200. Magkano binigay ko? 1,200. O, magkano kilo sa'yo? 9,000. Nagreklamo ka? 9,000 meron ka? Nung 800, hindi ka nagreklamo? Sabi ko, Mami, kahit 5,000 ibigay natin sa Diyos, kulang pa yun dahil si Lord ang may kagawa ng lahat. Amen. Tama? Amen. Ayaw kayo natin sa target niyo. Diyan kayo magpapalain ni Lord. Ang kailangan natin yung Holy Spirit. You need to consider, you need to acknowledge yung Holy Spirit sa buhay natin lalo. Hindi ko po alam kung ano mga trabaho meron kayo.
Kahit sa trabaho mo, kailangan ng Holy Spirit. So today, as we acknowledge God, I want you to stand. Come on. I want you to stand right now. Marami po tayo trial sa dinadaanan sa buhay. At so, ika-anim na anibersaryo ng church na ito. Mahamo tayo kay Lord. Mahamo tayo. Lahat tayo. Nagagalaw na tayo as one body, one spirit. Natutulungan natin ang church na ito na lumago according to God's will with the leading of the Holy Spirit in our lives. And let His will be done sa buhay natin lahat. Come on, I want, as we worship you right now, Holy Spirit, I pray that you will touch the heart of everybody. Amen. Ipuin niyo, Panginoon, ang puso ng bawat isa. Na pagkatapos ng 6 na taon na ito, Lord God, papuntang 7 taon, inihiling ko, Lord, nabigyan na kami ng bagong puso, yung puso na susunod 100% sa'yo, Hallelujah. yung puso na gagalaw according to your will, na susunod sa greatest commission, Panginoon. Lord, I pray that everybody who are here right now, Lord God, I cover them with your precious blood, from the crown of their head to the sole of their feet, that in the name of Jesus, Panginoon, you will give them the desire, the compassion, the boldness to share the gospel, to invite people, Panginoon, to bring those lost souls, Panginoon. Now from this time onwards, we will not only walk by faith, but we will work in faith, Lord God, in partnership with you. We will have the desire to be in partnership into the mission na meron kayo, Lord God. Amen. Hindi titigil ang mission ng Panginoon sa church na to from this year onwards. Hindi mawawala, Panginoon, yung plano nyo. Ang church na to, Lord, is maging platform ng salvation, Panginoon. Lord God, we are claiming that we're standing in the holy ground right now. Lord, yung salita nyo, Panginoon, magiging encouragement sa lahat ng leaders, sa lahat ng workers na simbahan ito, Panginoon. And I pray that you will give compassion and boldness also to Pastor Marlon and Pastor Jacqueline, Panginoon. Na starting today, Lord, give them the desire to have a discipleship from this time onwards. Lord, give them the time, Panginoon. We are here to help them. Use us, Lord God. Use us because we know and we believe that this is not an accident, Panginoon, but nandito kami ngayon. Kaya po lahat itiatas namin sa inyo, Lord. And as we continue to worship you, as we continue to worship you, Lord God, let your name be glorified today. And let your name be testified. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Beautiful Lord. Come on, sing it again. Larabas. Beautiful Lord, wonderful Savior, that's your voice. All of my days are in your hands. I've searched many years. You can be
Lord from this time onwards. Come on. The Lord is inviting you in front. I will pray for you na magamit ka ni Lord 101%. Kung di ka niya nagamit, itong mga nakararang taon, kung di mo na-surrender sa kanya lahat, sa oras na ito, the Holy Spirit is inviting you here right now, and we will pray for you. From this time onwards, magamit ka ni Lord. From this time onwards. Come on. Come on, lahat po tayo. Mga workers ng church, mga leaders sa simbahan, kahit na hindi ka workers, kahit na hindi ka leader, if we have the desire to be with God. Sa oras na ito, tinatawag ka ni Lord, binibigyan ka ng pagkakataon na from this time onward, yung buhay mo, pamilya mo, sarili mo, magulang mo, mga kapatid mo, asawa mo, sa iyo, aano sa mga magkikisar ka. Waiting Na for Lord, the itong oras na to, ibibigay ko sa iyo ang lakas ko I am dahil sa free calling na ibigay ko sa buhay ko. from the chain that has bound me. Raise your hand. In Hallelujah. your Panginoon, salamat po presence sa mga tao, I Lord God, am na may desire, come, na yung puso nilang Panginoon, waiting na for tinawag po sila sa gawain, Lord God, kung di pa nila na-realize sa maraming taon, na meron pa kaming tunay na gagawin for your glory. Lord God, starting today, Lord God, as they in raise His their hands name I to you, Lord find God, the bigyan peace yung I see. yung puso na magsisilbi 100%, yung puso na gagalaw according to your will, yung puso na may bagong paniniwala, yung puso na narinig ang mensahe niyo sa araw na ito, Lord God, na mananatili kami, hindi kami bibitaw, hindi kami titingin sa tao, hindi kami titingin kay pastor, hindi kami titingin kay pastora. Ang gagawin namin, Lord God, simula sa araw na ito, mananatili kami matatag. Dahil alam namin, Panginoon, na may calling kami, na sinasabi niyo po, Lord God, na lahat ng gagawin namin, hindi po mawawala ng saysay. We need to stand firm, Lord God, to give fully ourselves up to you sa gawain niyo, Panginoon, na kung sa inyo kami nilagay. Panginoon, I cover these leaders with your precious blood. I cover them with your precious blood. And let your will be done sa buhay nila lahat. Let your will be done sa buhay nila lahat, Panginoon. Holy Spirit, be in control. Holy Spirit, be in control right now. And let your will be done. Let your plans happen, Panginoon, sa buhay ng mga tao ito, Lord God. Hallelujah. Holy Spirit, be in control right now. Let your will be done. Let your will be done. Come on. Taas yung dalawang kamay nyo. Surrender life to God. Hallelujah, sister. Receive. Receive. As you desire. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Holy Spirit, receive in the name of Jesus. Receive. Hallelujah. Receive, brother. Receive in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the power of the Holy Spirit right now. In Jesus' name. Receive the power of the Holy Spirit. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. With the power of the Holy Spirit, sister, be with you. From this time onwards, in Jesus' name. Hallelujah. In the name of Jesus. In Jesus' name. Whatever you desire. Sige po, yung mga nasa Syria, nasa congregation, come on. Talk to God right now. God is here. I can feel His presence right now. Sige po, kung may hinihingi ka, kagalingan, kalakasan, magpapala, talk to Him. Jesus. Hallelujah. Holy Spirit, in Jesus' name. Receive in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit.